Magandang araw mga kaibigan. Narito na naman ang ating pinakaaabangan mamaya sa abot kamay na pangarap. Upang makaganti nga ng lubusan itong si Giselle kay Moira, ay agad niya naman tinawaga itong si Madam Lotus at sinabihan niya na bigyan ng leksyon itong si Moira dahil sa di umano ay malaking atraso nito dahil sa muntik-muntika ng mamatay itong kanyang pamangkin. At agad naman itong tumugon si Madam Lotus dahil sa may kapalit na halaga na pera. At dito naman ay agad nga pinatawag itong si Moira ng kanyang mga kasamahan at dito nga ay itinali itong si Moira sa isang pusti at dito ay sinabi ni Madam Lotus na kailangan nga daw nilang batuhin ito ng bola At kung sino ang makakatama ng bola dito kay Moira ay may mahalagang fries. Patalastas lamang ay sadyang ang saya-saya ng aking mga kaibigan dyan. O oh, dahil nga ito yung si Moira ay may paparusahan na. <laughs> oh my goodness! Samantala ay itong nga si Moira ay sobrang takot sa gagawin sa kanya. Dahil sa nalaman ni Giselle na itong sininang pala ang kakutsaba dito ni Moira kaya naman itong si Giselle ay tinapatan ang presyong halaga para lang maparusahan itong si Moira. Kaya si Giselle hindi nagdalawang isip na bigyan ng malaking halaga itong sininang para baliktad na gagawin na si Moira na ang kanyang paparusahan. At nang makaharap na nga ni Giselle itong sininang ay hindi nagdalawang isip itong si Giselle na ilabas ang kanyang pera at para may pamukha sa kanya na mas may pera siya kaysa kay Moira. At hindi nga nagpatumpik itong sininang sabihin kay Giselle na kung ano nga ang kailangan nito. At dito nga ay sinabi ni Giselle na gusto niyang pahirapan itong si Moira at gawing empyerno ang kanyang buhay dito sa loob ng kulungan dahil nga sa malaking atraso ni Moira sa kanyang ama at sa kanyang pamangkin. Dahil nga sa kailangan nga ni Ninang na pera, kaya agad nga itong pumayag sa kahilingan ni Giselle na laban kay Moira. Samantala, tumawag naman itong si Moira kay Carlos upang humingi ng karagdaga na pera na kahit 20,000 upang maipatuloy ang kanya naman na plano nang sa ganon ay wala nang sagabal pa sa kanya mga plano. Subalit, Galit na galit naman itong si Carlos kay Moira dahil sa mga ginawa na naman itong muntik-muntika na mapahamak itong mag-inang si Lynette at si Annalie. Dito naman ay naenis itong si Moira kay Carlos at sinabi na sana nga daw ay natuluyan na itong si Lynette at si Annalyn para kung sakali makalabas siya ay wala nang sagabal sa kanyang buhay. Dito naman ay nagbanta itong si Carlos na kapag may nangyaring masama kay Lynette ay siya na mismo ang magtatapos kay Moira sa loob ng kulungan. Samantala, dumalaw nga itong si Zoe sa kanyang ina at nagulat siya na nandoon itong si Giselle. At nang makita niya nga ang kanyang ina ay naa sobrang awang-awa ito sa nakita niya na maraming pasa sa kanyang mukha. Kaya naman sinabi ni Moira kay Zoe na kailangan niya talaga itong tuluyan itong si Dax para mawala na ang kanyang paghihirap sa kulungan. At dahil nga sa awa nga itong si Zoe sa kanyang ina ay kailangan niya na nga itong sundin. Para nga makalabas na ng kulungan ang kanyang ina dahil sobrang awa ni Zoe nang makita niyang duguan ang mukha ni Moira. Kaya naisip ni Zoe na tuluyan na nga itong si Ducks na mawala. Kaya yan ang ating pakatutukan sa mga susunod na mga kaganapan. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Maray pong salamat sa inyong panunood. Bye bye!